lang tayo. Mag-system ko, hindi tayo last ng pagkasakit ng TV. Ha? Ano kami mo balat, sir? Hindi may mo. Toxic. Kuya, ang papedicure niya. Hindi yan. Hindi mo kami luwan na kami. Mag-manicure ka kasi niya nito ni Diyos. Ate, nag-iawag kayo makalita. May pangalabag niya naman. Tayo mo naman ang tayo ng toxic sila malaki. Danley, mega shoutout Danley. 60 ata. Itabisin natin ba? Usap ka naman naman! Ay mga anak ko. Bagbag niya naman ha. Patakalan naman. Hindi ka mo, puti. Hindi na nakan ng ilog. Ayaw na kung may bag. Ha? Ano ka, sige. Sana? Kaya kami yung pangandoy. Ano na pidan mo? Ron, kung naman ang bakong plastic ka lang. Magkano ka ng tangking NC? Nasawli kami nito sa ganyan ka dyan. Hindi ka din, tsaka na kay Mirag. Lalaking sa iwara. Nasami lang ka tayo, sunset ata. 820 ata. Ikaw lang. Nasami lang 820. Ikaw lang kayo pangagata ka natin eh? Kang kay, kang dudo. Bakit kami pa? Isa na sa ini, barang lang ka na ni Samson. Ma, ano natin eh? Ano pa ganyan? Ikaw lang pagkaili. Pagwa. Kapali na. Ano yan? Sunod yung bola ng sabi. Yalyo pa, kasi sa bola, sinira na. Tsaka na sa pagding. Balo Miron. Ayan, Joel, shoutout Joel. Sino ba yung mga nandyan? Si Paini host. Wala pa no. Paano man? Thank you Ma'am Danley. Danley de la Cruz. Salamat po. Joel. Abor Power Mix Vlog. Salamat po. Kain tayo. Mutasyon naman sa malan ko yung Venus na. Hindi ka naman nita. Ginawa ko sa boy eh. Kasyo? Ay, kasyo yung minilog sa bo. Kuya, di kayo minilog sa bo. May may kasaboy kuya. Palagi mo ka nung malani. May makakos na ka. Ah, nakalaki niya. Hindi, nagdin na pa. Sabi ko, Kenny, kung pagdaksi ka. Salamat, salamat. Makapangaklas na kami sa pera na. Buwan niya. Iya, makibat niya lang. Sabi na, oh, ginising niya yan, Pisal. Masasali siya nga ng mati. Hoy! Okay lang. Salamat, salamat Joel. Leandro Salvador. Ariyan tayo. May jacket na po kayo. Sige, bala ko kung mga andoy. Oo, lang yan. Yung hindi malami. May tanay yung ganay sa atin yung masasali. Pinaduyan ka rin? Ay, mga painaw yan. Balahan, tagduyan na ka rin. Ay, pamit niya ko. Yung hindi malami ka. Amore, sabi naman ni ano. Joel. Ano lang to guys, short LS lang to. Dapat din yung talayat bagya. Ay, hindi din yung mga... Ma'am Tessa, kumusta? Ma'am Tessa, salamat. Basta na kayo po, Ma'am Tessa.
Kaya naman. Ano sa panulong dano? Ali! Panulula kang tud-tud din, kang kaya mo kanino. Manyaman yan, sang. Ay, hindi lang kayo, kaya nga walang tawa. Manyaman yan, kumapara. At yan Laura. Kumapara. Maglara ka ba? Pang medyo na ito maglara yan to yung keta o. Guwapo. Lara ang Pontoyo. Inaspak ko lahat. Hindi, asa, kumusta po? Parang tamak sila, maparang sila. Mga tama, mga kain tayo. Paano manok? Ay, na yung yan, yung manyebisan natin. Binili ko mo yung Doy! Kailan pala siya mo lang may pangan. Pangan? Simple thing ko, no? Nasa ka ng pang. Hindi kaya may kalalakan yan. Yan, kaya pagkakita sa akin. Ayun, no? Yo, mamo ko ni Aaron. Kakapangan na ba mo? Kundi? Hindi na pangarap ko dabulo, yun na yan. Sinungkit ko. Magbait ko, nang kukuha ko bransa dari Maria. Kumbungin. Ayun, 3 million na. Danley, salamat po. Ano lang to? Short LS lang to ha. Para hindi hindi makakasawa panoorin kapag ano. Thank you guys. Thank you po guys. Kain tayo guys. Pamangkin ko. Pig side gar niya. Kain tayo guys. Hindi side gar. Nam nam Dapat yan ang side gar. nam nam nam. Pamangkin ko yan, Ma'am Danley de la Cruz. Kapatid ng anak ko. Ay, kapamali ng kapatid ko. Talong. Ano pa di sa akin? Kulit mo naman. Ma'am Amore, salamat. Siguro mga 20 minutes lang siguro to or 15. Ay, yan, sinabi mo malampil. Hindi ako pa talaga bisa mga ano, bisa ako mga nagipapil. Malampil na ka. Sige, bigay yung kenya. Mang Kikiana 8, salamat. Ads pa. Salamat sa pa-ads. Wala nang bag. Kain tayo, kain. Paanong manok? Ayun. Adwa. Yan yan. Saka talong. Tunan niyo yung piling masantin. Salamat po sa lahat ng pumunta. Sir, ano yung paborito mo? Ali ko na. Nano? Talong. Ayos, miyan na ako. O yung... Ay, isya mo na. Kala niya ka nung yan. Yan ka lang niya. Ayaw daw niya. Meow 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 meow. Kain tayo guys. Ang cute ng mamangkin mo. Oo. Pati ka sa ulo nito. Kain Marunong. tayo guys. Mapaksabi mo lang. May kumakain dito. Water. Dahil dito, ito yung motor kami. Andito ko ipasa sa Malagol. Tapos, ano pa na? Ano? Jacob. Okay. Jacob. Ikaw.
Ganun na tayo. Bye na muna. Sige, okay po. Patapos na rin ako. Maraming salamat po sa mga dumalaw. Thank you so much. Ma'am Amore, salamat ha. Dandy de la Cruz, salamat. Huwag ako'y mag-end na po. Thank you. Future vlogger din yan paglaki, sabi niya. Oo, ano Ma'am Dandy. Salamat po. Bye-bye. Ingat po.